Hoy! What is up everyone? Welcome back to our channel, Diary Nilaga. I'm John Paul. And today's video, we are now using our newly upgraded camera, the Sony RX0 Mark II. So, this is our first video for using this Sony. And I hope na magugustuhan nyo yung video, maganda yung quality niya. At by the way guys, I'm not using any mics. So, ginagamit ko lang yung built-in mics for this camera. So, let's see how does it work. Anyway, let's go back with our topic. So, today's video, tuturuan ko kayo guys kung paano nga ba mag-vlog using your mobile phone or cellphone. Pero sa mga gustong magkaroon ng sarili nilang channel, sa mga gustong mag-start ng mag-vlog dyan, i-share ko muna sa inyo guys kung paano ako nagsimula where we're using cellphone lang sa pagbablog. And by the way guys, I'm using this phone, Samsung Galaxy J7 Pro, sa pagbablog ko ever since na nag-start ako ng pag-upload ng video sa channel na ito. And with this video guys, I would like to encourage yung mga palangga na pwede pala tayong gumamit ng ating mga cellphone sa pagbablog even though you don't have a high-end camera o yung mga magagandang camera. So pwede natin gamitin yung ating cellphone sa pagbablog. Hindi mo naman kasi talaga kailangan ng magagandang equipment o yung malalaking equipment o mga high-end na equipment. Ang kailangan mo lang talaga, if you have a cellphone, kung may cellphone ka ngayon, pwede ka magsimula ng iyong channel, YouTube channel, o pwede ka magsimula mag-vlog. Kaya sa video na ito mga palangga, i-share ko sa inyo kung paano nga ba mag-vlog gamit ang iyong cellphone. Number 1 is cellphone holder. Mas maganda talaga guys yung video na kung saan hindi magalaw, hindi masakit sa mata kapag paggalaw-galaw yung video mo, ay hindi pa alog-alog. Kaya mas maganda talaga na steady yung camera mo at yung ikaw lang yung nagalaw para hindi siya masakit sa ulo. Hindi masakit sa ulo para dun sa mga nanonood ng video mo. When I started or when I uploaded our first video, sabi nung katrabaho ko, magulo daw yung video namin, na masakit daw sa ulo, tapos nakakahilo daw siya panoorin. So yun yung sabi niya. By the way, ang pangalan niya pala ay si Matthew at meron siyang YouTube channel. Ang pangalan ng YouTube channel niya is King Ma TV. So sabi niya guys is magulo daw yung panoorin yung video ko kasi nga paggalaw-galaw yung yung screen o yung ng camera. So that's why I learned from it na gumamit nai-steady ko lang talaga yung camera ko para hindi masyadong magalaw, hindi pagalaw-galaw. At dahil dun guys, gumamit ako ng selfie stick. So dito ko nilalagay yung cellphone ko kapag nagbablog ako. So gaganin ko lang yung cellphone ko. Tapos ganun lang. Yan. What is up mga palangga? Welcome back to our channel. So, ganun lang yung ginagawa ko guys. So, lalagay ko lang yung cellphone ko dito para hindi siya pagalaw-galaw, diba? At saka hindi lang yung mukha mo yung kita, kundi syempre, kita din yung buong background mo. So, that's why it's really important to have a selfie stick. Lalo na kung ang gagamitin mo yung cellphone mo kapag magpa-vlog ka, especially outdoor. And since most of our videos is talagang indoor o nasa loob ng bahay, so what I'm doing is I'm placing this cellphone sa mga upuan, gano'n. Tapos lalagay ko lang to, papatungan ko lang ng libro, tapos gagawin na lang ako. Hello mga palangga, para lang maano yung video, para hindi pa galaw-galaw yung cellphone, di ba? So make sure steady yung phone mo. So kung wala kang selfie stick, so pwede mong ipatong kahit sa bintana, sa taas ng bintana nyo, yung cellphone nyo, tapos pwede kayo mag-vlog, di ba? Mas maganda kasi guys talaga na hindi pa galaw-galaw yung cellphone mo. And then after that guys, yung katrabaho ko si isa ding YouTuber, is sabi niya sa akin na mas maganda nga daw talaga kung ilalagay mo yung cellphone mo sa isang lugar lang, tapos yung hindi pa galaw-galaw yung cellphone. So, ang ginawa niya guys, since meron siyang extra tripod, binenta niya sa akin itong extra niyang tripod. So, ito yung ginagamit ko guys pang bablog gamit ang cellphone. So, sa tripod guys, meron na siyang cellphone holder. So, ito na nilalagay ko dito sa tripod na ito. Tapos, nilalagay ko lang yung cellphone dito sa cellphone holder. And then, mostly, ito talaga yung ginagamit ko sa pagbablog. Especially yung mga vlogs ko na more indoor talaga. So, what's up everyone? Welcome back to our channel. So, ito yung ginagamit ko guys. Itong tripod. So, kung wala kayong mapaglagay ng yung cellphone lang space sa bahay nyo, hindi nyo magawa ng paraan. So, mas maganda talaga na bumili kayo ng tripod kasi pwede nyo itong gamitin sa kahit na anong lugar, lalo na kapag nagta-travel ka. So, mas okay din tong tripod na ito. Mas maganda talaga guys na meron kayong tripod or meron kayong selfie stick
na pang-hold sa phone nyo. At kung wala naman kayong ganito, don't worry, you can put your phone sa kahit na anong lugar, sa upuan, para lang hindi pagalaw-galaw yung video. So, basta gawan nyo na lang ng paraan. Basta, mas maganda kasi naka-steady yung camera nyo. Ang pangalawa naman, guys, is lighting. Mas maganda talaga, guys, na mas malinaw or hindi malabo yung video mo at hindi masyadong madilim. Kaya, napaka-importante talaga yung lights para makita yung tunay na picture at saka yung tunay na hitsura ng video mo. Lighting is really, really important. Kaya mga YouTuber, yung mga sikat na vlogger, they're using yung magagandang, yung malalaking lighting talaga para mas malinaw, mas maganda yung kuha. So, ginagawa nila ng paraan talaga yung lighting. Nag-i-invest talaga sila pagdating sa lighting. Naalala ko, yung katrabaho ko na yun na si Matthew, he's actually using flashlight para lang sa kanyang lighting kapag madilim. So, gumagawa talaga sila ng paraan para maganda, para magkaroon lang ng lighting yung video. You may also try to purchase ring lights. May mga ring lights na binibenta sa Shopee, sa Lazada, na mura lang. Abot kaya naman siya, guys. Mas maganda siya, guys, yung lighting na yon para hindi mo na kailangan ng lights from the sun. Ako hindi pa ako nakakabili, but sooner or later, so bibili din kami ng lighting para sa aming video. But as of now, ever since na nag-start ako ng pag-film, nag-start kami ni Arvin ng pag-film, we're still always using the day lighting. So, nagbablog kami, nag-film kami tuwing tanghali or tuwing umaga para magamit namin yung day lighting. Mahirap naman mag-vlog paggabi. At kapag may problem naman, guys, sa day lighting, what I'm using is yung flash ng camera ko. So, mostly, may mga camera talaga, guys. May mga cellphone na meron ng flash yung kanilang front screen ng camera. So, especially this Samsung J7 Pro. So, meron ng flash yung kanyang harapan. So, that's why, pang-support ko siya for lighting. So, kung wala namang flash yung harap ng screen mo, so maybe you can use the main camera. Tapos, lagay ka lang ng mirror para makita mo din yung sarili mo doon sa harap. And then you can vlog using your phone, di ba? So pwede mo magamit yung flash sa camera mo, sa phone mo. So ipapakita ko sa inyo, guys, kung paano ginagamit yung day lighting. So again, mas maganda talaga siya, guys, kapag tanghali or tuwing umaga. So mas maganda kung bukas yung pinto o bukas yung inyong bintana para yung light is pumasok sa loob ng bahay niyo at para makapag-vlog ka, serve as your lighting. So, pakita ko sa inyo on how I was able to get the lighting, day lighting. Number 3, guys, is your audio o yung tunog ng video mo. Mas maganda talaga, guys, na malinaw yung boses mo sa video para yung mga manonood hindi maboboard. Syempre, since na more in daldal kami ng daldal dito sa video. So, mas maganda talaga, guys, na mas maganda yung mas malinaw yung boses namin sa pagdating sa mga videos na ina-upload namin. So, when I started, again, our first video, I'm just only using my cellphone. So, ang ginagamit ko lang, guys, pagdating sa audio is yung mic, yung built-in mic ng cellphone ko. Basta, mas maganda kapag gagamitin mo yung phone mo for vlogging. Mas maganda kung mas malapit ka sa kanya kapag nasa front cam ka. So, mas maganda mas malapit ka sa kanya para rinig yung boses mo. O di kaya, kapag malayo naman, pero mas maganda pa rin talaga, guys, na malapit yung boses mo, yung mukha mo sa phone mo para malinaw yung voice mo pagdating sa pagbi-video. At pagdating naman sa indoor, guys, kapag magbablog kayo sa loob ng bahay niyo, so mas maganda kung close lahat. Close yung bitana, close yung yung pinto, yung mga butas na pwedeng pagpasukan ng mga ingay galing sa labas. So, mas maganda, guys, na close. At saka mas maganda, guys, na tahimik yung loob ng kwarto, loob ng bahay nyo bago kayo mag-vlog. Para, guys, yung boses nyo sa phone is, yun lang talaga yun lang yung madedetect niya. Meaning to say, nakafocus yung mic ng phone mo doon sa boses mo. And I also wanted to share to you, guys, yung ginagawa ko before sa cellphone ko. Kasi nga, merong electric fan. So, isa siya sa mga nagbibigay ng background noise sa video. So, isa sa mga ginagawa ko, guys, I'm using an earphone. Ito, sinasaksak ko siya dito sa cellphone. Tapos, ilalagay ko lang siya dito. Yan. Tapos, magsasalita na ako para yung boses niya, yung boses ko is papasok doon sa mic ng microphone. At saka, mas madali, mas maganda siya, guys, kapag meron kang
earphone. So, kung meron kang earphone guys, why not try to use this as a mic for your cellphone? Pero na nagsimula kami mag-travel vlog, may mga vlogs kami outdoors. So, bumili ako guys, pinag-isipan ko na talagang bumili ng mic. So, mic na to is compatible siya sa cellphone. Ang pangalan ng mic na to, at ang brand ng mic na ito is Boya. So, Boya yung tatak niya. So, pwede siya sa phone, pwede siya sa camera. So, next time guys, we will try to use this mic to our Sony RX0 Mark II, this camera na to. So, ito try natin gamitin itong mic na to with this camera. But as of now, we'll try to test first kung okay ba yung video, yung voice ko, yung audio ko pagdating dito sa mic, built-in mic nito. At by the way guys, naka noise reduction tayo. So, let's see if how does it work, kung maganda ba yung result or not. Anyway, let's focus with mic. So, mas maganda talaga guys na malinaw yung boses niyo pagdating sa mga videos niyo. Number 4 guys is video content. Ito yung pinaka-importante sa lahat guys. So, pag wala kang content, pag hindi mo alam kung anong content ng video mo, hindi mo alam kung saan papatungo yung video mo. Kaya mas maganda talaga guys na alam mo kung ano yung content ng video mo. Mas helpful kung yung mga videos may mga pang-educational or pang-entertainment. So mas maganda siya guys, madaming manunood sa mga videos mo. At saka sa paggawa ng content guys, make sure that you stick with your title. At saka sa paggawa ng title, sa paggawa pala ng content ng iyong title, ang ginagawa ko guys, gumagawa ako ng layout or gumagawa ko guys ng outline. Hindi siya script ha. Hindi siya script. Meaning kasi outline ng pagkasunod-sunod na mga sasabihin ko. Let's say for example, tip number 1 is yung lighting. So ako nang bahala ko anong i-explain ko anong meron dun sa lighting. So tip number 2, para lang guys, sa pamamagitan ng outline na yun guys, hindi ka mapupunta sa kung ano mang usapan at hindi ako mawala sa focus kung ano nga ba talaga yung content ng video ko. But then again guys, it doesn't mean na scripted yung video mo. Wag naman yung masyadong super scripted talaga. So ilalagay mo lang yung outline, yung title, yung pagkasunod-sunod na mga sasabihin mo para hindi ka lang mawala sa track, hindi ka lang mawala sa tunay na storya ng iyong video. And last but not the least guys is number 5, create your YouTube channel. So, oo nga, marunong ka nga mag-video, alam mo nga kung paano mag-vlog, may mga videos ka nga, pero hindi mo naman sinisimulan ang paggawa ng YouTube channel. So, parang useless din siya guys. Kaya mas maganda guys na as early as of now, kung gusto mo talaga maging vlogger, gusto mo magkaroon ng YouTube channel, much better to create your YouTube channel now. Napakadali lang. Gumawa ka lang ng Google account at i-register or sign in mo lang siya doon sa yung Google account na yon sa YouTube na yun. At pwede ka na makapag-login. By the way guys, I have a video for that kung paano gumawa ng YouTube channel. So don't forget to watch that video. Ito yung kanyang picture ng thumbnail after this video para malaman nyo guys kung paano nga ba gumawa ng YouTube channel. Again guys, napakarami talagang tao na gusto maging vlogger at gustong gumawa ng sarili nilang YouTube channel pero hindi nila alam kung paano nga ba mag-start. So that's why, you know what guys, you can use your cellphone para makapag-start ka ng sarili mong YouTube channel, para makapag-vlog ka, kahit anong vlog. So you can use your mobile phone. So I highly encourage sa mga taong gustong gumawa ng YouTube channel o maging vlogger dyan, well, that time, kung kailan mo gusto talaga mag-vlog, that time starts today. Hindi bukas, hindi sa susunod. Mas maganda kung simulan mo na siya ngayong araw na ito. So, dito na nga guys, nagtatapos ang video na ito. I hope you guys na may natutunan kayo sa video na ito. Kasi may mga taong nagtatanong sa akin kung paano daw ako mag-vlog. Paano daw ako mag-vlog? So, since gamit ko yung cellphone ko from my previous videos, so I try to create a video na kung saan mapapakita ko sa inyo kung paano nga pa ako nagba-vlog gamit ang cellphone ko. Muli guys, maraming salamat pala mga palangga sa patuloy at walang sawang pagsuporta sa channel na ito. Thank you so much po guys. At sa mga taong nanonood sa video na ito, maraming salamat po. I hope na nagustuhan nyo ang video na ito. So, kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to hit the like button. At kung may mga questions kayo, recommendations, or any suggestions, feel free to comment down below. Muli sa channel na ito guys, nagbibigay po kami ng mga libreng contents for self-improvement, self-development, or life tips and tricks, or product reviews na sigurado makakatulong at mapapakinabangan nyo. So, if you're new to our channel and if you want more videos like this, do not forget to hit the subscribe button and hit the bell notification button para updated ka for our next video. Muli, maraming salamat po sa panonood. So, kung gusto nyo magpa-shoutout sa next video namin, so pwede
comment ka lang din below and we will shout out you. We will shout out you. We will shout you out. Diba? Basta isa-shoutout ka namin sa aming next video namin. So, comment ka lang below. At kung at wag mo rin palang kakalimutan panoorin mga previous videos namin right here. Again, this is John Paul and I hope you guys have a beautiful day and have a great life. Hanggang sa muli mga palangga. Paalam!